Come and fly away with me. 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 So, first episode of Go Albay TV, ang kitatitig mo yan sa Santa Cruz, Ligao. Nahiling man sana nito kung anong business ang i-feature ta. We've made a decision na i-expose ang mga businesses digdi sa Legazpi who are viral worthy. So, the moment niya, ang kitatitig kay bata si Miss Ruth Ariel Pedir. Siya po ang owner kang Binder Cafe. Well, thank you so much sa pag-ano sa pag-accommodate di sa Muya. So, yan, quick question. Kamu po ang owner, is this your first time na mag-start ki business? Yes, first time. First time at what age? 27. 27. Pero sa edad nito kung start kang? 26. 26, so... Last year. Oh, last year pa lang yung business na yun. Okay, so ngayon, ka 26 years old ka, dakulong ka tang pwedeng start na business, nata, coffee shop. Cafe, cafe. yes. Dahil yun yung hilig ko talaga, yung coffee. Tapos, napansin ko, wala kasi dito sa Ligao. Sa amin dito sa Ligao, wala. So, sabi ko, better nang mauna kami. Yung talaga legit na cafe. Okay. And as to the moment, as we speak, may mga cafe na baligyan, may mga coffee shops na baligyan. Meron na rin naman. Wow. Okay. So, ito ang gusto kong i-apota. Of course, may mga nasa parehas na business na industry kang business nito. Anong pinagkaiba ni Binder Cafe duman sa ibang coffee shops digdi sa or cafes digdi sa Ligao? Para sa akin yung beans ko. Yung beans, yung kape talaga, yung kape ko talaga, and yung machine ko. Yun talaga, yun yung nagsiset sa akin dun sa iba. Sila kasi, yung, kung sa legit lang naman, legit talaga siya. Legit, and ibig sabihin kang legit is? Talagang, yung kape ko, hindi 3-in-1. Okay. Hindi 3-in-1, talagang beans siya, coffee beans siya. Actually from Batangas pa. Batangas talaga. Beans ko. Okay. And of course, so machine. Yung machine, yes. Okay, and, yung espresso machine talaga. Kasi yung mga drinks like latte, mocha, caramel macchiato, puro yun espresso based. So galing siya dun sa machine talaga dapat. Okay. Well, quick question. Pag-about this, Sir Risa usually sa mga nagka-counting din ng mga customers din. Anong customers na nagde-deliver? Usually, nandito sa amin yung mga students. And yun nga, surprisingly, nagkakape sila, which is good. Okay. What about young professionals? May mga Sobrang dami din na young professionals na pupunta dito para uminom ng kape and para sa pagkain namin. Talagang binabalik-balikan. Well, that's good na may mga customers na kamo. Well, yun, I'm very interested to ask, since first-time business owner ka, let's talk about challenges. If you can think of 3 na challenges nito dito sa business bilang business owner. Ano medyo challenging or medyo ka nalilibisilan? Ako yung pag-manage talaga kasi pinaka-problema ko is yung pang-manage dahil wala talaga akong background sa business. Hindi ako graduate ng business ad or something. Pero yon, what I do is naghahanap ako ng mga seminars na ma-enrich ako tungkol din sa business, tas tungkol din sa kape, yung mga ganon. Doon ko talaga naghahanap ako nun para mapunuan yung hindi ko alam. Okay. Do you enjoy the learning process ng pag-run I do, business? yes, very much. Oh, that's very good. Para at least ma-inspire man sa ibang mga 26 years old and below to start their own business. Because Saka dapat passion mo talagang ginagawa mo. Yes. Kasi kung hindi, mahirap. Alright. Well, thank you so much sa tip, Ariel. Now, question. With regards sa mga customers nindo, paano nindo sila reach out? Ano sa ginibo nindo para mamibita to sa mga customers nindo? First, nung first na open, yung soft opening namin, nag-rely kami sa word of mouth.
sa mga sarili-sarili naming friends, Okay. sa mga kamag-anak namin. So, yun muna. Hanggang sa nag-Facebook na kami. Tapos, hanggang sa dumadami na pakonti-konti yung post namin. Tapos yun, marami nang nagla-like ng page, marami nang nagfa-follow. So, yun. Oh, okay. So speaking, with regards dun sinabi mo sa Facebook and pagpadakol kang customers, have you ever considered na mag-give kay viral strategy para at least mas kumaskas ang Oo, pag-local mas business? marami. Kasi yun yan na kasi information Oo, age. kasi- May nag-ibo na ba ka mo? Meron na rin yung only chicken wings namin. Ani chicken wings? Yeah, nag 1 month kami halos talaga, or 1 month nga talaga yun, na only chicken wings. Yun, only chicken wings siya. Hanggang talagang up to sawa kung So, ilan ang kaya mo. Tumiyakol ba sa customers nito? Sobrang dami. Kahit yung sa Facebook namin, sa Facebook post namin, mabot siya ng 15,000 na reach nung post. So, ibig sabihin nakatabang talaga ito Oo, sa point sobrang of viral. dami. Actually, na-overwhelm kami sa dami. Pero masaya yung Oh, experience. speaking ng pagiging overwhelmed sa dami, pero ang maximum seating capacity kang ano? 33. 33. Oh. And question, is this a fast food? Gano'ng kakaskasan lang ano dito ang serving time? Kapag isa or dalawang tables lang naman yung kung bawa 8 people lang naman ang nandito. Kaya namin ilabas yung food within 10 to 15 minutes or 10 to 20 minutes. Depende dun sa order. Depende sa order. Okay. Alright. And question with regards to man sa portioning, dakol ba siya? Or paano siya? Yung mga rice meals Style? namin, talagang single serve lang siya. Pati yung pasta, yung burger, single serve lang siya. Pero may mga tao kasing hindi talaga kaya. So, hinahati pa nila yung mga ganoon. Pero, sa feedback naman is, okay naman yung serving namin. Wala namang problema. Okay, that's good. And to serve your customers well, anong style kang pagturo mo sa mga, or anong pagtuturo mo sa team mo para mas ma-serve pa nila sa customers nila? I mean, what's the culture na pagtuturo? Oo, yun talaga, respect talaga. Respect ang pinaka-core ng kasi kahit sa bahay, yun din yung tinuturo sa akin na respeto. Kasi once may respeto ka, everything else will follow. Kasi may respeto ka dun sa katrabaho mo. Kasi ako, sinasabi ko din sa kanila, I don't see you as workers. Ako, nakikita ko kayo, katrabaho ko kayo. Para tayo nagtatrabaho. So, yun yung ganun talaga. Para hanggang sa customers, ganun yung pakiramdam nila na may respeto ako sa inyo. So, dapat maayos din yung pakikitungo ko sa inyo. So ngayon, may babanggiton ako and sasabihin lang kung anong dish ito. Pag sinabing best-selling dish, anong best-selling dish nito, Tigde? Nachos, overload, yung job burger, tapos, ano pa ba? Monte Cristo. Okay. What about sa category kang sulit? As in, susulit talaga. Sulit. We have budget meals, actually. Pwede ko ba sabihin kung magkano? Sige, go. 65 pesos 65 lang. pesos. Meron ka ng rice, tapos may ulam ka na. May 70 pesos din na may side dish na din kasama siya. So, Talagang budget budget na budget. What about signature? Yung talagang sabihin there lang talaga. Actually, kasama dun yung nachos, overload. Yung Monte Cristo kasama dun. Tapos yung Alfredo na pasta namin. Pati yung cheesy spaghetti kasama. Tapos dinakdakan. Tapos May seafood tayo na trinay kanina. yung Yung squick. Squick. Yeah, yung Squick. Yeah. So, kayo palang sa mga coffee shop, digday. Kamu palang Parang try kami mo. lang yung meron ng squick. Squick is yung squid on a stick. Squid on a stick. So Yes. that's very good. Mag-i-ins name. So ngunyan, last but not the least, ano ang message mo naman sa mga viewers, especially sa mga taga-Ligao? If you have a message para sa nila. Sana matry nila yung binder. Kasi yung iba, pag tingin nila sa binder, parang, ay, ang mahal, ay, baka kape lang yung meron sila, ganon. Sana pumasok sila sa tingnan nila. Kasi yun nga, gaya ng sabi natin kayo na meron kaming super sulit talagang meals. Hanggang sa yung sharing, may kape din kami, may mga brownies, cookies, ganon. So dako lang na variation, bako lang kape. Tapos yung mga hindi nagkakape, meron din kaming mga cream-based lang na ice blended. So, How about this one? Para at least matawan man sila ki-chance na i-try. Igo katang giveaway tagtood. Mananaw kita ki-gift check worth
500 pesos na pwede nindong kaunon digdi sa ano sa bin there. So tapuson nindo ining video na ini and mahanap nindo kung ano so answer duman sa question me. Totally send me so mechanics so you can join and pwede ka manggana, especially sa mga taga Ligao. So we'll cut this interview short. Again, ang pinaka-goal tayo is to make Albay go viral. And lalo na sa mga businesses na viral worthy. So this is our first episode. Digdi kita ngunyan sa Santa Cruz, Ligao City with Been There. Sponsored by Miss Ariel Pedir. Well, thank you so much po sa pag-accommodate sa muya, and this is our first episode. Let's have some more episodes to make Albay go viral. Thank you so much. So, kumusta ang experience nindo digdi sa Been There Cafe? There you go. Ayan. So, thank you so much po. And you are from? My own school is Albay Technology. Wow. Thank you so much.